May ito ng pagkaon. Ito sa do kapapi. Sabi ito. Kaniya. Oh, naggagos. Tara. Tara. Kami. Ha? Ada kuy. Sige na, makaon na sana. Dara na. Iyo. Sikan ang sa iring ba? Ano sakit kita lagi. Ha? Hugang tubig. Gira. Layo ko ang tubig. Asa tong matawag gibutang nga balunan rin wala lagi. Iba? Na, wala pala kaon mo kayo. Tukan mo na rin siya. Gitar ada yung pagkaonan eh. Doy mo kayo lang yung pagkaon. Iwan na pa na. Kinahulog ka na. Ako, isa na rin. Sila gidua. Sa ligoon. Huwag mo lagi. Ano mas lalagay mo? Ano? Gutom. Gining buntag. Hati na. May pagkalaki ang ganyan. Ayan. Walking na tuloy na. Ha? Walking na. Ay, walking na po niyo mo. Pero, huwag na sila rin. Nandun lang tago sa may kutsyo. Masarap sila. Ayan. Shhh. Ay, behave ha. Shhh. Uy. Suglamay kinabiyon. Isog na yun yung gagawin pala ito. Lood din yung usa. Buka ng usa. Terus sa dagat. Daw si Boris. Hindi ko nga. Asahan mo to. Yan to, share. Wait up. Kabalo kong ginagutom mo. Pero ginagawa mag-share. Kaduha ra ba mo kabuok? Muna. Share mo. Dili mag-inisog para yung gutom